Lord, we thank you so much, Lord, sa mga kaluluwang ito. We believe in you, Lord. Umpisa lamang ito ka ng pagpapakilala namin sa iyo. I-introduce ka namin, Lord, sa kanilang buhay. And we believe in you, Lord. Dinala mo sila sa tamang daan. Magandang plano mo para sa kanila, Lord. Ang dalangin namin, mananatili sila. Hanapin ang kaluluwa nila, ang presensya mo. Na wala ibang mapagkatiwalaan kundi ikaw lamang, Panginoon. Lord, salamat sa buhay ni Sister Mary Jane at Felisa, O Lord, na dinala mo dito. And we believe in you, God Jesus. Hallelujah, na patuloy silang dadalo dito, Panginoon. Patuloy nilang hanapin ang kabutihan mo, O God. At dito rin matatagpuan sa church na ito that your glory may be seen sa bawat isa sa amin, O God. And we thank you, Lord, bless them indeed. Ano man ang kanilang mga sitwasyon sa kanilang amo. Lord, this is their first time, O God. Kaya we believe in you na ikaw ang kanilang kalakasan, ikaw ang aming kalakasan, at pagnubayan mo sila at paboran sa kanilang mga amo. Bless them indeed. Bless all the work of their hands. Pagpalain mo sila, Panginoon. The favor of God and the favor of men is with them. Pagpapaboran mo sila, Panginoon. Hallelujah. At lalo nila makita ang kabutihan mo, Lord, at pagtitiwala sa iyo na tunay sa iyo, wala ka nang hahanapin pa. We thank you, Lord. We glorify sa buhay ng bawat isa, lalo sa kay Sister Felisa at sa kay Sister Mary Jane. Hallelujah, Lord. Salamat, O God Jesus. At we believe in you na may mga kaluluwa, mga anghel na natutuwa sa langit sa oras na ito dahil dalawa namang kaluluwa ang nakakilala sa iyo, Lord. We thank you. We thank you. We glorify, we exalt in this place. We exalt sa buhay ng Panginoon. Hallelujah. Thank you, Father God.